Hoy! Hi! Kalimutan ko. Saglit lang ako magla-live. Naantay ko lang si Dan dumating. Nandiyan ka na pala, hindi ko nakita, busy ako, may ginagawa kasi ako. Ay, saan ka saan ka nito ano ba, nakakuha? 2,100? Ang mahal. Mas mura yung magnetic wood kaysa sa backdrop. Mahal pa yung backdrop. Maganda naman siguro kasi ito, cellphone lang yung gamit ko pag nagla-live eh. Ito siya cellphone lang yung gamit ko. 200 siya. Parang the same lang naman ata dito ng pag binili mo dito, pag in-order mo online, 200 din mahigit. Parang the same din siya. Anong kinuha mo? Sige, ako excited akong i-ano mo din siya, i-film mo din siya para makita ko kung ano itsura ng binili mo. Bumili ka ba ng yung magnetic wood? Tapos ikakabit mo rin sa wall? Oo, ibang design. Sige, gawan mo rin ang video para mapanood ko siya. Tingnan ko kung ano yung made in China din to. Ito, made in China din tong lahat ng nabili kong backdrop ba. Matagal nga, meron pa akong isang hindi ko pa nare-receive kasi nga galing siya sa China. Oo, meron akong isa na hindi pa dumadating kasi galing din siya sa China. Kauwi ko lang galing sa work. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Maaga pa? Try din ako mag-live pangdagdag ng Oops. Ganito dapat yung binili mo rin, ganito. Maganda siya eh, parang blurry. Ganito yung yung style niya. Hapon na pala dyan. 2:00 ng hapon. Kaya pala pag pala dito, gabi, hapon dyan. Nandito na ata si Dan. Parang nandito na siya. Maybelline.
Nandiyan ka pa ba, sis? Talagang nagtanong. Oo, kauwi ko lang tapos naisipan ko mag-try mag-live. Kauwi ko lang kagagaling ko lang. Kauwi ko lang galing sa work. Ano nang oras dito? 11:11 na ng gabi. Thank you. So, i-play kita para may ano naman ako, may pangbayad naman ako. Oo, cellphone lang yung gamit ko ngayon na pang live kasi madali lang siya. So nandito ka, ipi-play ko yung ano mo. May bago kang video, 'di ba? Play natin siya dito sa computer. Pwede ba 'yun? Dito na lang sa Meron, kinonect ko siya sa ring light. Nakakonect siya sa ring light kasi medyo madilim dito sa kwarto. So, i-connect ko siya sa ring light para maganda yung yung tawag dito. I-play kita, sis. Wala. Walang mic. Ano lang, yung regular na audio sa cellphone. I-play kita. I-play ko yung video mo. Alam mo, may bago pala akong channel. Bakit? Pangit ba yung audio? Play kita. You're welcome. I-play kita dito. Meron pala akong isang channel. Gumawa ako ng isang channel. Yung isang channel na yun, yung parang mga random videos lang. Medyo mahinga yung boses ko. Baka yung volume niya. Try ko nga. Pag yung volume ba, ay ka-volume siya. Anong name? Ang tawag doon? Christine New World. Sige nga, dito. Ito siya. Anuhin ko yung ano mo. Dito panoorin yung video mo sa pangalawa kong channel. Tapos, maganda tayo. Sige, panoorin kita dito sa pangalawang channel ko. Wait lang ha, panoorin. Play ko yung mga, sige. Panoorin ko yung mga ilang videos mo. Ito yung channel ko. Tingnan natin, search natin si Search kita tapos panoorin kita. Ito, nakita ko na yung mo. Yung yung tawag dito. May bago ka palang video, yung ang tawag dito, gift from Germany. Silent viewers, wow. Panoorin natin to, sis. I-ano ko lang. I-silent ko lang ha. Okay. So, i-silent ko lang siya ha. Ayan, may ano ka na pala, may tawag dito. May ads. May ads ka na pala, sis. Ha. Oo. Andito na, hindi ko. Ayan, naka-play na yung bago mong upload na yung gift from Germany.
Sige, i-play ko mga 3 videos mo. Uy, ang dami mong ads. Pagkatapos ng ads, another ads again sa videos mo. Ay, ganun ba? Pag monetize na kailangan mag-upload palagi. Bakit? Malapit na yan. Malapit na yan. Doon na pala mag-start mo, kikita. Ang dami mo, 3 na tong ads na, straight siya. Pangatlo na to, na ads, na straight. Doon na pala tatakbo ang dollars. Maganda rin pala, okay rin pala pag pag sa cellphone yung background, okay din pala eh. Yung niya, yung niya, yung background niya. Oo, sana nga sumahod ka na rin Maganda rin pala Akala ko hindi maganda hindi maganda rin pala parang yung talagang camera kasi yung niya medyo malabo, parang yung effect niya blurry. Felt paper, hindi ko alam yun. Ano ba yung felt paper? Wala, dami mong ads. Pang na to? 4 na ata to. Hindi pa nape-play yung video mo. Puro ads lang muna. Pag mo. Pakita ko sa iyo mamaya. Baka tayo ng ads eh. Oh, plain clothes tapos may ay pwede yun. Pwede yun. Try mo. Baka maganda sa May ring light ka ba? Lapit mo yung May ring light ka? Nilapit ko yung para makita ko yung okay. Maganda nga yun. Pag may ring light. Maganda kasi pag may ring light pag pag lalo na pag madilim yung place na space mo nang mag-video ka. Mas maganda yung may ring light kasi ang tawag dito, maliwanag. Okay. Kasi sa shop ba maliwanag, may araw Ay bakit yung una mong video ay yung gift mo from Germany, yung comments naka-turn off. Bakit ganun? Naka-turn off yung mo, yung comments mo. Ano ba ibig sabihin nun? Yung next, yung ibang video na lang ako magko-comment. Kasi naka-turn off yung eh. Okay. Kaya pala naka-turn off siya eh. Ito na nanonood na kita. Yan. Yan yung gift mo from Germany. Ganun pala yun. Pag may bata, automatic siyang naka-turn off yung comment. Hindi ko alam yun. Tapusin natin to, tapos pagkatapos play ulit ako ng isang video. Ayan pa rin siya. Tadan!
Hindi ko pa 'to napanood. Panoorin ko 'to ulit sa dito sa channel kong 'to, yung una kong channel, ha. Tapos ano, panoorin ko din dito sa isang channel ko. Ay gano'n ba? Mahigpit na pala ngayon. Nakikita ko nga 'yun sa ano, sa 'pag nag-e-edit ka ng ay 'pag mag-a-upload ka ng videos, nakikita ko 'yun sa ano na may tinatanong na option na gano'n ito, is this videos made for kids, gano'n. 'Pag siguro yung may bata, puwede mo sigurong i-click yung option na 'yun, i-check 'yun, and then ano siya, approve siguro siya sa mga pambata. Kasi may option gano'n, 'pag mag-a-upload ka na ng video sa YouTube, meron doong nakalagay sa baba na tinatanong kung made for kids yung video. Mas gusto ko 'tong ano na 'to, background na 'to, kasi parang may blurry effect siya. Cute siya. Ay, may chocolate. Sino sa'yo nagpadala sis ng chocolate, oh? May chocolate siya. Masarap pa yung chocolate na galing sa Germany. Hindi ko mabasa, Das Quezas. Tingnan mo, ang dami. Ang cute ng shape. Ang cute ng shape. Ay, ganun ba? Pag may bata, maliit lang ang kita nun. Ganun ba? Hmm, ganun pala yun? Ano oras na ba? 11:18. May tatlo akong viewers. Sino? 11:18. Sino na tatlong nanonood sa akin? Hello sa tatlong nanonood. Oo nga, tatlo na daw tayo. Hello sa tatlong nanonood. Kailan ka din nagla-live ka din minsan, ano? Nagla-live ka din sis minsan? May tatlo nang nanonood sa akin. Ayan, malapit nang matapos. Tapos panoorin ko ulit yung isang videos mo. Tapos doon ako magko-comment. Kasi dito, hindi pwedeng mag-comment dito sa video na to. Oo nga, may mga bata nga naman. wala, wala naman na pa. Malinaw ba yung live stream ko pag ano? ah may okay naman siya. Yung ano niya, quality niya. Kasi mas okay yung itong ano, cellphone gamitin pag mag-live stream, mabilis lang siya. Maliwanag. Yay! Maliwanag kasi naka-ring light ako eh. Gabi na kasi dito, madilim lalo na sa kwarto. Yung 'di ba yung mga ilaw natin sa kwarto, ano 'yan? Yung mga ilaw parang yellow, dim yung kulay ng ano ng tawag dito ng light ng bulbs, light bulbs or anong bang tawag doon? Um, Ganun. Hindi, haggard na yun. Tingnan mo yung ano ko, mata ko. Mapula na. Parang ano na, inaantok na. Kasi nakakaantok yung ano dito. Thank you. Nakakaantok yung ano dito, yung weather dito. Sobrang lamig ngayon. Um, Puro snow yung kalsada. Hindi pa hulas yung makeup. Kasi ano yan, minsan depende sa ano, sa yung tawag dito, yung alam mo yung kilay ko din, oh, hindi nabubura. 8 hours na siyang nakalagay sa yung kilay ko, ganyan pa. Ay, parang magandang ano to, eyebrows ba to? Maganda siya eh.
Hindi pa hulas eh. Ngayon ko lang to trinay kahapon. Kagabi kagabi may binili akong tawag dito. May binili akong pangkilay ba. Tapos ngayon ko lang siya trinay. Maganda pala siya, hindi pa siya na ano oh. Maganda pa yung hugis ng ano, ng kilay natin. Maganda pa yung, oo nga, hindi siya nabura. Maganda pa siya. Yung pangkilay, ano siya, gel siya. Next, gabi ko siya binili, tapos ngayon ko lang siya ginamit. First time ko lang bumili ng pangkilay na gel sa NYX. Ayan o, ano pa rin siya, hindi siya, di ba yung ibang pangkilay, ano, hindi pa nga 8 hours, nagaano na siya, natatanggal na siya. Ito hindi pa oh. Next siya, teka, pakita ko nga saan ba yun. Parang nilagay ko yun sa ano eh. Ipakita ko sa iyo kung ano. Ang dami mong ads. Iyan, parang ganon. Yung kulay niya pomade. Pomade ba yun? Kunin ko nga. Nakalimutan ko kasi kabibiling ko lang kahapon. Nakalimutan ko kung anong pangalan nun. Wait. Ito siya oh. Tawag dito. Ito oh. Ganito siya. Ewan ko kung mabibigyan ng hustisya sa camera. Ganito siya oh. Ganito yung itsura niya. Tingnan natin kung ano. Ipakita ko sa iyo yung laman. Ang cute ng lagayan niya. Plastic. Maliit lang pala siya. Kala ko malaki yung lagayan niya. Pomade nga. Oo, ang dami mong ads sis. Mga pang-5 na ata at pang-4 na ads bago i-play yung video mo. Tingnan mo, cute ng ano lagayan. Ganyan lang siya. Tapos ganito. Maganda pala siya. Tingnan mo. More than 8 hours na to. Gabi na, ano na. Anong oras na? Alas 11 na dito. Ganyan yung kulay niya. Ganyan siya. Maganda pala siya na pangkilay. Ano? Nagtatagal siya. So, more than 8 hours. Pomade nga yung kulay nata nito. Ay, hindi ata pomade to eh. Ano bang kulay to? Tama nga, ikaw, pomade siya. Pero, teka, anong kulay nito? Waterproof pala siya. Espresso yung kulay niya. Espresso. Espresso pala yung kulay niya. Ito, wala ata itong ads. Pangalawang video mo na to sis. Ito, wala ata itong ads. Yan. Dito na lang ako magko-comment. Sa ano mo. Oo, long lasting siya. Tingnan mo oh. Hindi pa siya, ano pa, plakado pa yung, ano natin, yung eyebrow natin. Ayan ka na sis. Dito na lang ako magko-comment. Sa shop to. Ay, oo nga, sa shop to. Kasi yung sinasabi mong, itong background, yung parang breaks na gano'n. Yung background mo. So, magla-live ako hanggang 12 o'clock. Try ko mag-live hanggang 12 o'clock. So, anong oras na? 11:26 na. So, try ko mag-live hanggang alas 12 kasi tingin ako ng ano, magluluto pa kung pwedeng kainin bago matulog. Thank you pala sis sa ano, sa pagpunta dito sa aking live stream. Okay, sa tatlong ano diyan nanonood sa akin. Ang cute ng headband mo dito. 12:26 ng gabi. Ngayon. So, may mga ilang ano pa tayo, mga 35 minutes, 37 minutes. Ano ko, stay ko siya hanggang 12 ng ano. Ay, skirt ba yan?
Parang scarf ba to? Akala ko parang headband siya eh. Parang headband. Oh, ginawa mo lang siyang headband. Parang scarf siya eh. Pangalawa na to, dito na lang ako magko-comment ha. Yan. Oh, ginawa mo lang siyang headband. Ang galing mo naman. Pwede pala yung scarf na gawing headband. Ano mo kaya yun? Ang tawag dito? I-tutorial mo kaya yun sis kung paano mo ginawa siya. Akala ko nga headband siya, hindi halatang scarf. Scarf pala yun. Oo, gawan mo ng tutorial sis kasi hindi ko talaga nahalata na siya, scarf. Akala ko headband. Gawan mo ng tutorial kung paano mo siya ginawa kasi hindi halatang scarf siya. Alam mo, next time i-try ko nga tong okay naman siguro tong cellphone na pang vlog. Next time i-try ko nga cellphone pang vlog kasi mas madali siya. Mas madali siya, no? Oo nga, dati sa cellphone lang din ako nag-edit noon kasi hindi pa ako marunong sa computer. So ngayon medyo natututo na ako ng konti sa computer. Medyo dito na ako nag-edit sa computer pero mas mas madali talaga sa cellphone kasi diretso na sa computer kasi ita-transfer mo pa yung photos sa computer. Maraming sa cellphone isahan lang eh. Sa kasi transfer mo yung picture mo sa camera sa computer. Mo maraming adsisiboreche. May 3 sa aking nanonood. Yay! Thank you so much. Tawag dito Adobe Rush CC. Mas madali kasi siya eh. Yung Adobe Rush CC. Mas madali siyang simple lang siyang pang-edit sa computer, yung pinakamadali. Hindi. Alam ko binabayaran ko to eh. Pero pwede mo rin siyang sa cellphone ata pwede mong gamitin to, pero hindi siya free. May bayad siya. Pero not sure kung magkano yung binabayaran. Hindi naman siguro kalaki yan. Nakalimutan ko na kung magkano binabayaran ko dito. Free yung edit, Anong ginagamit mong pang-edit? Free ba yung ginagamit mong pang-edit? Ay, hindi. Hindi ko yan na-try na Filmora. Maganda ba yun, Filmora? Pang-edit? Maraming option? Hindi ko pa na-try yun eh, yung Filmora. Ano yung VN editor? Ano yung VN? Ano yung VN? Ay, oo nga, di ba effective? Effective ba yung yung ganitong yung nire-review mong papuputi ng kilikili? Ano yung VN?
Ay, ganun? Hindi ko alam yun eh. Free ba yun? Free siya. Mag-comment ako ha. Oh, sa cellphone. Ah, okay. Hindi ko alam yun eh. Maganda yun kasi free lang siya. Hindi ka na magbabayad. Kung pwede nga lang free, maghanap nga ako ng free na pwedeng pang-edit sa computer para hindi na ako magbayad na, hindi na ako magbayad ng ano, ng yung app sa pang-edit-edit. Ay, ganun. May mga sounds effect din. Ay, gusto ko yun. Oh, maganda nga kasi hindi ka na ano magda-download, no? May ano na siya, sounds effect na siya. Oo nga, sa iMovie, limited nga yung ano, yung sounds effect nila. Limited nga siya. Ang dami mong ads, di ba pagkatapos ng videos mo, may ads pa siyang mga dalawang ads ah bago yung video mo ma-end. Actually, end na yung video mo tapos ads ulit ng mga pangalawang ads na to. Oh. Dami mong ads sa ano sa videos mo. Oy, malapit ka niyan sa sahod kasi ang dami mong ads. Pangalawa na to eh, na ads. Dati nag-edit lang din ako dati noon, naalala ko nag-edit lang ako dito sa tablet. Limited lang yung mga music tsaka yung ano, yung sounds effect dito sa iMovie. Limited nga lang dito kasi dati dito ako nag-edit ng videos sa iMovie. Okay, pangatlo na tayo sis. Pangatlo na yung ano natin. Inano na kita sa pangalawang channel ko. Clinic ko na yung ano, yung ano, yung kampana tsaka yung ano. Oo. Pangatlo na tong video sis. Ah, pangatlo na to. Ito naman yung ano, napanood ko na to sa isang channel ko. Marami pala akong videos na namimiss. Busy kasi ako. Um, 5 days akong nagtatrabaho straight. Tapos yung dalawang ano lang yung available kong days, Wednesday and Thursday. Yun yung day off ko. Diyan ako may time na talagang sinisikap kong at least mag-upload ako ng videos or mag-film ako para at least may i-upload ako kahit isang videos sa isang linggo. Kaya 2 araw lang yung free time ko, yung day off ko lang yun. Pangatlo na to sis, oh. Yan. Pangatlong video na to. E ano lang natin. I-play lang siya natin nang matapos. Pati yung ano, yung mga ads. Para matulungan kita. You're welcome. I-play ko lang ng i-play. Baka mga 5 or 10 dito sa isang channel ko ha. Play ko lang siya, hayain ko lang siya. Ay ganun ba? Mas malaki yung bayad pag yung viewers na sa ibang bansa? Ganun ba? Yung ibig mong sabihin? Ano ba yung ibig mong sabihin pag yung viewers na sa US malaki yung ano? Yung bayad nun? Ah, okay.
okay. Ganun pala yun. Okay. Ganun pala yun. Hindi ko alam yun ah. Alam mo, nagagandahan ako dito sa ano. First time ko tong itry. Itong ano, next na, ano man tawag dito? Cream ba to? Yung tinted brow pomade. Maganda pala siya. Ngayon ko lang to na-try. Nag-stay siya ng ano, ng last yung eyebrows. Okay. Malaki pala yung ano. Okay. Malaki pala yung ano nitong ganun. Pomade siya. Oo, pomade nga. Kasi hindi ko hindi ko pa kasi ito na-try kaya hindi ko alam. So, pomade pala siya, no? Okay. Pomade pala siya. Next time mo try nga itong gamitin tong cellphone mag-video. Bala ko kasing tawag dito, eh, video, i-film ba yung kung anong kamerang ginagamit ko. Kaya lang, masubukan ko nga tong cellphone ko na gamitin pang film. Para, alam mo, ang problema dito dito sa amin, pag winter, sobrang dry yung skin, yung kamay ko nagka-crack, tawag dito, mahapdi na makate. Itchy sila kasi, ayun o, ewan ko kung makikita mo, dry na dry siya, ayun o, nagka-crack siya. Oo, try ko siya. Sa day off ko, try ko yung cellphone. Ang laki ng crack ko sa kamay, oh. Mahapdi na makate. Kasi sobrang dry. Saan ba yung lotion ko? Oo, kahit mag-lotion ka, ang ginagamit ko nga lotion, yung pang sa crack, yung talagang pang sa dry skin. Pa rin, ganun pa rin, pabalik-balik siya kasi sobrang dry talaga dito eh. Hindi mo wala. Pag gumaling siya, babalik na naman siya mga ilang araw. Naman siya, crack na naman yung yung skin ko, dry na naman siya. Meron akong separate na lotion para lang dito. Mahapdi kaya siya. Lalo na pag naghuhugas ka ng kamay mo. Sobrang hapdi. Mahapdi siya, oy. Di ba taga-Bicol ka din? Oo, ganito yung kaya palagi kailangan palaging naka-moisturizer, lalo na kahit sa face din kasi dry nga dito. Kailangan may moisturizer, naka-lotion, tsaka kasi sobrang dry dito sa place namin. Oo, ako din, taga Bicol din ako. Lumaki ka sa Bicol? Marunong ka pa mag-Bicol? Yehey, malapit na tayo mag-close. Ay, iyo. Alam mo ba yung sa Bicol yung masarap na ginugulay? Naalala ko si Papa noon pag yung santol tagbungahan na ba? Yung santol ginagawa ni Papang gulay, masarap kaya ginagataan yung santol na may balaw o bagoong. Ang sarap-sarap yun yung nakakamiss sa Bicol eh. Yung santol na ginataan tapos dagdagan ng bagoong tapos may sili, ay ang sarap. Naalala ko yung video mo na yun, napanood ko yun, yung nagluto ka ng santol na may ginataan. Ang sarap, napanood ko yung video na yun eh. Ang sarap, no? Ay ganun, laki ng views. Gawin mo na yung mga ganun videos kung malaki pala yung views. Yung mga pagkain. Ay alam mo, uy, mag-video ka ng yung tawag dito, yung ano ba yung tawag sa atin?
Ano ba yung famous sa Bicol na ano, na bagoong? Ano ba yun? Tawag doon? Yung bagoong naluto sa atin? Kalimutan ko na kung anong tawag doon. Hindi pinangat yung bagoong. Tawag dito. Bicol Express. Ayun, naalala ko. Mag Bicol Express ka tapos ano mo, ano mo, i-video mo. Yan, Bicol Express. Sige nga, mag-video ka nga yan, di ba? Mahirap naman kasi bumili dito ng ano tawag dito? Ng bagoong. Meron sa Asian store. Oo, mag-video ka ng ganun. Kasi kung malalaki yung mga views ng mga ganun, ganun na lang gawin mo. Kasi meron din dito mabibili galing sa atin pero sobrang mahal. Sige, mag Bicol Express ka. Tapos damihan mo ng ano, ng tawag dito ng labuyo na sili. Sarap nun. Di ba pwede naman mabili yung labuyo na sili sa Manila, di ba? Iyo, mag ano ka, gawa ka ng Bicol Express. Yay, nakakalahati na tayo. Still playing. Pangatlong videos na to. Para makaano naman ako, maka tawag dito. Ay, mahal ba ngayon yung labuyo? Ano ba? Paano ba binibenta yun ngayon? Per kilo? Yay, 4 viewers na tayo. Hindi ko alam. Uy, ang sarap nun. Anong ginawa mo sa kamyas? Ginataang kamyas. Ay, ang sarap nun. Paingi. Ang sarap kaya nung paingi akong ginataang kamyas. Ang sarap kaya nung. Oo, masarap yun. Sa probinsya, ganun lang yung ulam. Ang sarap-sarap na ng ulam eh. Meron ba rin sa Manila na binibenta yung gulay na, alam mo ba yung gulay na pako? Pako ba yun? Yung nakukuha sa bundok? Yung kinukuha lang sa bundok? Pako? Pako ba yun? Hindi ko alam kung, pako ba yung tawag doon? Iyo, pako. Meron ba din sa ano, binibenta din sa Manila? Ang sarap din yung lagyan ng gata na may, ano tawag doon? Yung, ano ba yung isda na ano, na tinapa? Tinapa ba yun? Ay, ginagawang salad ba yun sa ano? Hindi ginagawang salad yun sa amin eh. Ginugulay namin yun na may gata. Oh, may tinapa. Masarap. Oy, masarap. Oh, lalo na yung tinapa na piniprito. Yung iba-iba kasing klase ng tinapa. Gusto ko yung maliliit lang na tinapa. Tapos pag piniprito siya or ano tawag doon? Hindi piniprito. Yung niluluto lang sa apoy. Darang ba tawag sa Bicol nun? Oo, nagugutom na tuloy ako. Wala akong ano dito eh. Pwedeng lutuin na ano pagkain na sa Pilipinas. Oo, darang. Dirang. Dirang ba o darang? Darang! Darang nga ang tawag doon yung niluluto sa apoy, no? Inihaw sa Tagalog. Inihaw nga sa Tagalog. Uy, ang sarap nun. Yung tinapa. Ay, ang sarap nun na ano, na idarang ba? Yay, malapit na tayo. Thank you pala, ano, sa pagpunta dito sa live stream ko. Malapit na rin ako mag-close. Ano, 12 o'clock magko-close na ako kasi ano, mag-get ready na rin para maglinis na ng makeup tsaka ng mukha kasi may pasok pa ako bukas ng alauna. Ano na dito, 11:46 ng gabi, mag-aalas 12 na. Ilang minuto na lang mag-aalas 12. So magko-close na din ako. Pero maraming salamat sa pagpunta dito sa live stream ko. Try ko din punta sa'yo pag nag-live stream kapag sana wala akong pasok noon or available yung time ko. Ay, wala. Try mo kaya. Try mo kaya. Wala. Ano ba yun? Oh, wala akong nakitang, Bicol na nagbablog. Pwede rin siguro, halimbawa ganito.
mag-vlog ka ng Bicol. Oh, karamihan Bisaya. Karamihan Bisaya nga. May ibang mga vlogger na Bisaya lang talaga yung sinasabi nila. So, Bicol wala. Ganito na lang, pag nag-vlog ka ng Bicol, lagyan mo na lang ng translation ng Tagalog sa baba para naintindihan, at least naintindihan nila kung ano yung sinasabi mo. Ay, gawin ko din kaya yun minsan, no? Ano, Bicol? Bicol tapos translation Tagalog or English? Sige, gawin mo rin yun minsan. Iyo, ano, gawin ko nga din yan minsan. Oo nga, ikaw mo na mag-ino tapos pagkatapos mo ako naman mag-ano din ako, mag magibuman ako na Bicol na vlog tapos lagyan na dagdagan na lang na ng ano tawag dito? Translation ba sa baba or Tagalog o anong translation para maintindihan. Nakakalimutan ko na, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Minsan, nasa isip ko siya, hindi ko masabi. Ay, dahil siya nakakasabot kang Bicol? Ganon? Hindi pala siya nakakaintindi. Taga saan? Tagalog siya? Okay, Tagalog pala siya. Kaya hindi nakakaintindi ng Bicol. Mag-snacks na. Uy, malapit nang matapos. Yehey. Malapit na siyang matapos. Nag-comment na ako sa isang video. Makikita mo na lang yun sa ano. Ito yung gamit kong pangalawang channel ko. Ano lang to eh. Kung ano-ano lang to. You're welcome. So, pang-apat na ata to. Continue ko na lang yung yung video. Hayaan ko lang siya. Pagkatapos, next na video naman. Kain ako ng chips. Oh, hi Rona! Uy, maraming salamat sa pag-attend ng live ko ha. Si Rona, kilala mo yan, Miss YouTuber, si Rona. Kung hindi mo pa siya kilala, pwede mo siyang puntahan. Kasi mabait ito si Rona eh. Busy nga lang yan si Rona eh. Katulad ko, busy din may trabaho. Anong oras na dyan, Rona? Sa Kenkaki ba yun? Anong oras na dyan sa inyo? Sige, puntahan mo siya. Puntahan mo siya, Miss YouTuber si Rona. Mabait yan si Rona. Taga Pilipinas din siya, pero nandito siya sa Amerika. Yay! May 4 na ako viewers. Maraming salamat sa 4 viewers. Oo, busy sa work. 11, gising ka pa? O nasa work ka? Okay. So, nasa work ka. Ay, oo nga, panggabi ka, no? Panggabi ka pala pumapasok. Kaya nagulat ako sa'yo. Akala ko gising ka pa. Launa na ng madaling araw, gising ka pa. Tama, panggabi nga pala yung yung pasok mo. Nasa bahay ka? Bakit gising ka pa? Matulog ka na. Matulog ka na, Rona. Joke lang. Akala ko nasa trabaho ka kasi alam ko panggabi ka, 'di ba sa work mo? Ha? Madaling araw na may maghuhugas ka pa? Bukas na lang 'yan. Ang sipag mo naman. Madaling araw na. Bukas mo na lang yung hugasan. Ako ang hugasan ko, hinahayaan ko lang eh. Inaabot yun ng 2 araw. Bahala sila.
Bukas mo na lang yung hugasan, Rona, yung hugasan mo. Pwede naman yan mag-antay bukas. Oh, parehas tayo. Minsan nga, pag talagang natamad pa, 3 araw yan nasa lababo. Hindi ko yan ginagalaw. Galawin ko yan, hugasan ko yan pag wala na talaga akong magamit na. For example, like spoon, kutsara, or mug. Pag magkakape ako na wala na akong malinis na mug, doon na ako maghuhugas, mag-start maghugas ng mga hugasin. Nandito si Rona, so para mamalit, ano ba? Nagpe-play ako ng videos mo, Rona. Play natin sa isang ano, sa isang sa isang account ko. Ayan, natapos ko na yung ang dami mong ads, ano. Gumawa ka ng Bicol Express, tapos ano, i-feel mo, masarap yun. Kung ano, magawa nga rin ako ng Bicol Express. Magluto ako ng Bicol Express. Rona, anong oras ka natutulog? Yung ano mo, yung normal na tulog mo. Anong oras ka natutulog sa gabi? Balikan kita sis, world. Punta tayo kay Rona. May bago ka palang upload as sis Rona. Panoorin ko ha, pero mamaya na ako mag-comment. Yung ano mo, yung house update mo sa Pilipinas. Panoorin kita, tapusin ko yung ano mo. May bago ka palang upload. Yan. Yan sis. Okay. Ang haba ng tulog mo, oo nga, hindi ka makakatulog agad-agad nun kasi ang haba ng tulog mo. Kasi alam mo, naalala ko yung ganyang ano, noon nagtatrabaho rin ako sa retirement home, panggabi ako. Ganyan din yung tulog ko palagi. Natutulog ako sa umaga, tapos sa gabi, gising ako, tapos matutulog lang ako sa gabi ng mga ilang oras, tapos yun na yung tulog ko. Yun na yung tulog ko. Ganun na. Bago mo pala itong upload, 2 hours ago. Hindi ko pa ito napanood. Panoorin kita ulit sa sa isang channel ko. Ito yung isang pangalawang channel ko. Pinanunood kita. Subscribe din kita ha dito sa pangalawang channel ko, Rona. Na-subscribe na kita, sis YouTuber. Oo. Bago nga lang to. Sabi 2 hours. Subscribe kita ha. Pangalawang channel ko to. You're welcome. Hindi kita nakikita nagla-live.
O busy ka lang talaga? Ako din busy lang, naisipan ko lang ngayon mag-live. Trinay ko lang mag-live ngayon. Subscribe kita. Ang ganda ng pinagagawa mong bahay sa Pilipinas. Laki. Saka ganda ng, ano pa tawag doon? Ganda ng design. Gusto ko yung design niya. Ang cute ng design niya. Kumakain ako ng chips. You're welcome. Oo, ang ganda ng ano, maganda yung napili mong ano tawag doon? Yung designer ba yung tawag? Yung nagde-design ng bahay? Architect? Designer? Hindi ko alam. Alam mo sis Rona, gustong-gusto ko yung coat mo na to, nung ano, yung red na ano mo, jacket. Gustong-gusto ko to. Ang ganda ng red na coat. Gusto ko yung kulay na red. Parang magandang kulay yung red eh. Saan mo to nabili yung ano, yung red na jacket mo? Okay. Okay sis, no problem. Oh, architect. Tama, architect nga. Okay sis, thank you. Sis, Miss YouTube. Okay. Magandang coat siya. Gusto ko yung ganong style ng coat. Parang dress siya. Cute. Sis, Miss YouTube World, nandiyan ka pa ba? Cute siya. Parang dress lang siya. Still watching. Hindi laptop sis. Wala akong laptop. Ano lang, phone ko lang yung gamit kong pang live. Tawag dito. Yung phone ko na Samsung Galaxy S9. Phone lang sis. Yeah, so phone lang. Ito di ba cute yung dress mo? Dress. Yung coat mo na red, yung parang dress style. Naka-mute lang siya, hindi ko maintindihan kung ano. Pero panoorin ko ulit mamaya. Yun, no. Ang ganda kaya. Ang ganda ng style. Uy! 4 viewers. Thank you so much. Sino yung mga 4? At saka isang like. Thank you. Pag magla-live ako, phone na lang gamitin ko kasi maliit lang yung ano. Kasi ako wala akong laptop eh. Walang laptop si Inday. I got 4 view. Oh, I got 5 viewers. Sino kaya yung mga 5 na yun? Meron na akong ano na sana ako mag-off na sana ako. Meron akong nakitang 5 viewers. May ano ang tawag dito? May ina-upload akong videos. Karoon natin to pag-upload namin. May ina-upload akong videos. Pakita ko. I-turn ko natin. Ayan. Hindi ko lang matapos-tapos. Ayan, ina-upload kong videos. Mamaya ko na lang yung tapusin. Naisipan ko lang siyang mag-live. Kaya mamaya na lang yan. Pero ano ko yan. I-schedule ko na lang yung upload niya.
Ay, 12 na. Ay, akala ko wala ka na. Kasi magpapaalam ako. Kasi malapit na rin ako. Oo. Pinuntahan mo si Sis Rona? Okay. So, ano na kayo? Oo. Marami din siyang chips. Ano pa tawag dito? Potato chips. Dito. Nagutom ako sa kwentuhan natin na Bicol Express saka yung yung pako. Paborito ko kaya yung pako sa probinsya na ginagataan, tapos may tawag dito pako na may ano ba yung isda na yun, nakalimutan ko. Tinapa. Yung pako na may tinapa. Madalang lang yung pako. Ano pa ba yung masarap sa atin na ginugulay? May nasarap na ginugulay sa atin sa probinsya na pako. Pako. Naloka naman, so akala ko kung anong pako. Pako pala yun. Mag-ingat ka, magsapatos ka. Baka mamaya mapako yung paa mo dyan ng pako. Pako. Ano ba yun? Teka. Parang magkaparehas lang sila. Pako. Hello! Natawa na. Pako. Teka, yung gulay, pako. And then yung nail, pako. Uy, we have a new Hi, Dark. Check, right? How do you pronounce your name? Dark, hello. Thank you for visiting my live. Dark, check. Sure, no problem. Thank you so much, Rona. Ito rin, para may pambayad utang ako sa mga nandito sa, bumisita sa akin. Ito, naka-play pa rin si Ay, continuous ko lang yung play mo, Rona, ha? Yung videos mo, mamaya na lang ako mag-comment. Panoorin ko na lang ulit yung videos mo para maintindihan ko yung videos mo, tapos saka na lang ako mag-comment. Hi, Dark. I'm gonna say Dark because I cannot pronounce your last name. Is that your last name? I cannot say it right. I don't know how you pronounce your name. Dark, correct? Hello? Still playing, sis. Yeah. Oh, ganun ba? Okay. Teka, Tagalog ba to? Tagalog yung niya yung message niya eh. Ay, ganun. Sabi niya, salamat. Parang kilala ko. Oh, yay! I have 6 viewers. Thank you so much for 6 people that visiting my live stream. Thank you so much. Madalang lang ako mag-live, ha? Bihira lang pag lang. Naisipan ko lang. Hey! Oh! Hello! Hello! Yes, please. Thank you. And thank you. Hello.
Oh, yan. Thank you. Ano yung gusto mo i-share? Kaso di ma-share. Ano yun? Nagkaloka. Natawa naman ako sa iyo, sis Rona. Ano ba to? Sa bathroom ba to? Yung nagmamask ka? Naglalagay ka ng mask? Sa bathroom siguro to. Kayong dalawa ni husband maglalagay ng mask? Ang cute. Maglalagay kayo ng mask? Okay, say hi to 5 viewers. You can talk to each other and be friends. The Yay, I got 4 likes. Thank you so much. I got 4 likes. I mean 4 likes. Thank you so much. Frank in Bama, Taco Bell said great. He said great. Where are you from, Frank and Bama? Miss YouTube World asking where are you from? You can do it, Miss of YouTube World. Magaling ka rin kaya mag-English. Oh, California. He said he's from California. Ayan, nosebleed tayo dito nito. Meron tayong isang viewers from, we have viewers from California. You're in Legazpi right now? Really? In Legazpi, in the Philippines? Right? Oh, are you like on vacation or something? Mga Oragon nga taga Legazpi. Oh, you're in Embarcadero. I went there before a long time ago. It was maybe 10 years ago. So how's look like the Embarcadero now? Is it like, I don't know, because I was there long time ago, maybe 10 years ago. I'm planning to end my live stream, but people coming. It's clean, nice. Yeah, I remember I was there for like applying for a job. I think in Barcadero we have, because they have those small building for people wanna apply for work. So I remember that I went there not to visit, just for a job, to apply for a job. Oh my god, nosebleed tayo nito ha. It's hard. Yes, it is. It is big, the Mayon volcano. Have you been to? Welcome. Excuse me. Wait, I'm confused. You said you're from California, right? So how do you know Bicol or Tagalog language? You don't know, but you don't know. You don't know Tagalog at all?
Oh, you don't know Tagalog? Okay. Oh, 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 that's cool. Hi, Dan. Hey, Miss YouTube World. Asawa ko yan, si Dan. Nanonood din siya ng live ko. Char, oh. Oh, talaga may viewers tayo. Oo, si Dan yan. Nasa baba lang yan. Say hi. Mag-hi ka rin kay Dan. Si Dan yan eh. Magko-close na sana ako ng ano ko ng live ko. Kaya lang may nakita ko may 6 na pala tayo dito. Pangalawa na to, sis Rona, na dito ka pa. Pangalawa na tong ano mo, video na naka-play. So mamaya balik. Pangalawa na to na video ko. Tapos mamaya balik tayo kay Miss YouTube World. Play natin yung ibang video ulit. Dahil ka nakasabot. Thank you so much for 6 people here in my live stream. Thank you so much. Yay, may 4 akong viewers. Sige, mag-close na ako na. I'm going to end my live stream at 12:30. So, it is 12:15 right now. So, we have 15 minutes to spend chit-chatting. But before I'm gonna end this live stream, for those 6 people here in my live stream, thank you so much for visiting my live stream. I hope I will see you again on my next live stream. And thank you so much for 4 likes. Thank you so much. Are you get bored? Always bored. Who's that? I don't know. Did you do something? What did you do? Let people know that you exist. People know that. What did you do? Because I hear that it like I forgot who's the name. It's Dan. Hi. Here's Dan. Oh, I don't need that much attention. Are you hungry? Brought you candy. Thank you. Are you hungry? I just ate What did you eat? salad. Why you didn't give me salad? Wow, guapo. Because you're... Did you read that, honey? Do you know who's that? No idea. Thank you. No idea? But he said that you recommend him. How? I found some busy channels. Busy channels. Oh, wow, Pogi. Thank you. Yeah, I know. What do you mean busy channel? What is that? I advertised. How did you do that? Tell you later. Are you gonna tell me later? That's him. He's eating chocolate. Sometimes he doesn't like camera. Sometimes it's okay. Sometimes like nope.
I don't like camera. Right? Sure. Sure. How dirty I got today. I still got dust on me. What is that? What did you do a lot of are you busy to this? We have the inventory, so we had to find all the stuff that got hidden in the racks and stuff. Is it the inventory coming? Is Mine that is. all the store the same? No, every store is different. Mm. Because you pay a company to do all the counting for you. Mm-hmm. Because if you have your own company do your counting, they're gonna lie. Really? That way you can fake the numbers and get a bigger bonus. Mm-hmm. So you need someone else to do it. Watch out for me. I know. What do you use? Did you eat salad? Yeah, it's quick, it was easy. And I can make yours as soon as you're done. Oh, okay. Kung naikwento niya about sa work niya yung every year they do inventory for their all their product, that how much how do you, what is inventory, by the way? It's counting what you still have. Okay, yung That way, binibilang yung product na meron sila sa store lahat. Yun daw yung sabi niya, yung inventory. Kumakain akong chocolate. But I'm about to end my videos. I'm about to end my live stream at 12 o'clock. But I see, but I see people coming in. Like I already have 6 viewers right now, so I don't know. But I'm ending it pretty soon at 12:30. Again, who those 6 people that I'm here in my live stream? Thank you so much. And hope I will see you on my next live stream again. you still got 10 minutes. Yeah, we still have 10 minutes, okay? Don't leave yet. Don't leave yet. Okay, we still have 10 minutes. Sure. The Miss YouTube World, honey, she's from Bicol too, like close to Legazpi. Okay. She knows Bicol more than me. I forgot some of the Bicol words though. But You forgot a lot. no, it's on my mind, but I cannot say it. Well, that's because the only time you ever need to speak it is when you're talking to your mom. Yeah. I didn't. Maybe Erica. Maybe. I don't know. Maybe. Maybe. I don't know. What language do you use with Erica? Tagalog. No, not like both Tagalog and at the same time Bicol. Yeah, you guys are lazy like that. Yes, Tagalog and Bicol, both. Yes, I have 5 Bicolana. Yes, Bicolana. Yes, Bicolana. What was that? Frank and Bama said Bicolana. Yes, Bicol is, we call it Bicolana. Okay, you talk each other, okay? Yes, Bicolana. I like, see, the phone that I'm using for live streams not too bad, honey. Did you see it in the computer? How bad is it? It's okay. It's okay? It looks exactly like this. Oh, she got a girlfriend, honey. Okay. Where she's from, where... I forgot. Like, What? I'm gonna ask, where did she came from, your girlfriend? I'm guessing Legazpi. Legazpi? Magayon. Do you know Magayon is beautiful in English? Bulan? Oh, okay. From Bulan, honey. That's really close. You know what? Oh, sorry. They have so many nice beaches from Bulan, I think. Lot of places, nice places to go and visit in Bulan.
Oh yeah, you're close to his girlfriend. Meet Miss YouTuber. Orison, Erosin. What is that? Erosin. What is that? Erosin. I don't know. Yes. Oh, he knows. He knows than better than me. Place pala yun. Oh, it's like right next to the east of the Oh, other one. tingnan mo, hindi ko Burong. alam. Hot Spring Resorts? Oh, I wanna go there. Is it nice over there? Did you went there for? There's the map. You can see Legazpi up there, Oh yeah. and Erosin is. Oh, okay. Here, show it to the stream. Just hold it up. So now I can see it. They're right there. They're like close. The maps. Is it nice place to visit? Is it nice resort to visit? Because we're going to the Philippines. When is that month, honey? What month we're going to the Philippines? Hopefully September. So hopefully we're gonna go to the Philippines on vacation in September. So any suggestion, guys? Where should we go visit places? Oh, really? Ooh, it's a hot spring, honey. Hot spring. Maybe we can. I don't know if I'd want to do a hot spring in a hot country. I mean, our hot springs are cool because it's like 30 degrees outside. You go jump in the 110-degree water, and it just feels good. Naririnig mo siya? He said, he's not They sure can if. hear me. Yeah, he said, but we can do the cold, not hot spring though. Oh, they do have cold spring too. That's nice. I never been there. I haven't been there. The place that you guys talking about. So that's new for me. That place. Should go visit and check it out. I'll Google it and check it out. Like the place and the views and the pictures, so that I have an idea what it look like if I wanna visit and check it out. Yeah, there's a lot of foreigners, like not maybe in Manila or some other province, like what is that, like really famous um tourist spot in the Philippines, Boracay, Palawan, something like that. Yeah. I think Boracay is the most popular, especially since they shut down the island and cleaned up. Where is that resort though? I don't know where is that. Magdalena Suki Beach Resort. Where is that? Is it still in Bicol? That's where you Google it, silly girl. See, I never like explore Bicol though. I was like go work, not enjoying the place where I came from. Yeah, now you got plenty of money. You can do what you want. Is it 12? Oh, yes. So, guys, we have 4 minutes left. Oh, that. You don't have to time exactly. So, again, thank you so much for visiting my live stream. All the people here on my live stream, and for the 4 likes, thank you so much. I appreciate you guys. I remember one time, my very first live, there's no views at all. I've been waiting 30 minutes, 35 minutes, no visiting my live stream. Like, oh, okay, I'm done. So I just like stopped doing live stream. And I get bored. I cannot talk to somebody because like there's nothing on my live stream. Nobody at all.
So I decided like not wasting my time and turn off my live stream. But now I appreciate you guys, all the 6 peoples on my live stream. Thank you so much again. Yeah, yeah. Sometimes maybe I did it in the wrong. Hi, Nadalyn is here. Yay! Hey girl, you're late. I'm about to close my live stream, but hi Nadalyn. Dan's ready for bed. Yeah, bed. See, pillows. Yeah, I'm about to close my. What time is it, Nani? 2 minutes. So we only got 2 minutes. Please, if you haven't forgot to like my live stream, please do live stream because I'm going to And subscribe. and We have subscribe as well to my YouTube channel and watch my videos as well. And I do appreciate it. I got 6 viewers. Woohoo! We Anna, how many? 1 minute. So like 1 minute. And turn on the and turn on the bell notification, right? Yeah, that whole bell thing's stupid. What does that mean? Well, YouTube used to be to where you would subscribe and that was it. You got all the videos. Now, if you don't hit the bell, you only get some of the videos to show up even in your subscribe thing. Like you click subscribe and not everything will show up. Really? And then the only way to get all the videos to show up is Hey girl, Nadine, that's why you wanna get that's when you get your ring light. I'm using my ring light now and I'm using my phone and my ring light. So my There you go. Hold that up. You can show. oh my ew my oh it's so dirty. Get those the bigger No. the bigger get those mirror that Nadine gave it to me for Christmas. Yeah, what'd you do to this? It's all messed up. I don't know, it's dusty and dirty. Let me see. Okay, this is I'm gonna show you guys. Ta-da! That's oh wait. There you go. Hello everybody. It looks good. I'm sure I'm buying more. Yes, you should get one. See, I'm using it right now. Turun and phone. So that you can use it on TikTok. Is it 12:30? Oh yes, it's 12:30. Folding mirror, yes, that's the mirror that gave what my friend gave it to me for what do you call it? Secret Santas For Christmas. for Christmas. Yes, you should get one. More fun if you have these, and then you just like TikTok. What? You know TikTok. Even if she does TikTok, it's like Well, for videos. yeah, you don't need a ring light for that. Oh yes, for filming, like doing TikTok videos. Yes, it's better. The lights is better. Yes, the lights is better. Yeah, I never see that stuff on TikTok. I see. I saw some people using it for videos and stuff for TikTok. It's 12:30. I'm gonna. You gotta go eat. Yes, I'm gonna go eat, guys. I'm gonna go eat and clean my face, get ready for bed because still have work tomorrow. And the next day. Yes, eat and rest. And the next day. Still have work tomorrow and the next day. So for all 6 people's been here on my live stream, thank you so much everyone, and thank you for 4 likes, and I will see you on my next live stream again. Bye. I gotta go eat and get ready for bed. Thank you, Miss YouTube World. See you on my next live stream, or I will see you
I will see you on your live. Bye. Bye, everyone. I don't want to. Okay, bye. Bye, Nadine. Miss YouTube World says, bye, Nadine. That's my friend, my coworker. Supporting my live stream. Thank you, girl. Thought you're like sleeping already or sleep. Bye. Dark. How do you? Can you read it, honey? How do you pronounce here? Check. Check. Bye, dark check. Check. Yep. Okay. Bye, dark check. Thank you so much. Bye, Nadine. Bye, Miss YouTube World. And what else? Bye, Rona. Hello. Bye. See you on the next live. And what else? Oh, I forgot. Bye, Frank and Bama Taco Bell. That's a long name. Bye. You can probably just say Frank and Bama. Frank and Bama, thank you so much. Okay, I gotta go. Bye, everyone. Thank you. Bye.